Musta, may bagong anime na naman tayo ngayon. Like and subscribe ka na rin para lagi kang may topic sa bibi mo. At huwag kalimutang e all ang notification bell nang lagi ka pong updated sa ating uploads. Salamat! Yuki Wakamura, pakilala na nga sa bida nating binata, na may pambihirang galing sa paglilinis na kinabiliban na nga ng mga tropa nito, at maging pagtahi ng na mga natastes na butones ay basic lamang dito. Ayos ka talaga Yuki, pagkamanghan na nga ni Boy Musu dito. Ayon naman sa bida natin ay tinuruan daw kasi siya ng kanyang kapatid na babae. Since ang kalalakihan nga raw sa mundo nila ay di pinagpala ng kapangyarihan kaya kailangan nilang bumawi sa ibang bagay. Tsaka no choice ako at binabanatan ako ng ate ko kapag di ako nasunod sa kanya paliwanag na nga ni Yuki sa mga kaibigan nito na bagamat na pangiti sa sinabi ni Yuki ay natigilan ng mabanggit nito ang kanyang ate. Sa pag-uwi ni Yuki ay bigla na nga lang itong natigilan ng mabalat ng makapal na hamog ang buong syudad. At dito na pagtanto na siya ay napunta sa dimensyon ng Demon Capital Mato, pilit kinalma na nga nito ang kanyang sarili sabay binunot ang isang manual na naglalayon tulungan sila sa sitwasyon na ganito, kung saan pinaliwanag na anumang oras ay pwede kang mapunta sa Mato na isang alternate dimension na konektado sa mga gates, at kalat sa buong Japan, at ang kaganapan at mga kagipay na pinsala nito ay tinatawag na Mato Mishaps. Iminungkahi na nga ng manual na kung sakaling mapadpad sa mato ay pumirmi lamang sa iyong lugar at hintayin ang Demon Defense Force. Sa kasamaang palad ay namataan ng mga halimaw itong si Yuki, na agad na ngang tumakbo papalayo at ayaw niya nga raw mamatay sa lugar na ito. Hanggang sa kung saan ay bigla na nga lang dumating ang isang halimaw na may sakay na isang chicks, na to the rescue sa ating bida na lubos na gulat. Kung saan pang isingisi na nga itong si ate at ang malas daw ng bida natin at agad pinagkaguluhan ng mga halimaw sa mato na tinukoy nitong Shukis. Walang ano-ano'y isa-isa na nga nitong binanatan lahat ng kaharap na halimaw, at huwag nga raw mag-alala itong binata at nandirito raw siya para iligtas ito. Sabay nagpakilala na si Kyoka Uzen, ang commander ng Demon Defense Force ng 7th Squad. Rekta umalis na nga sila nang makita na nagsedatingan ang mas marami pang halimaw gamit ang isa sa mga shukis na kinontrol ni Kyoka gamit ang kapangyarihan nito. Sa kanilang pagtakas ay dumating na din sa eksena ang mga kasamahan ni Kyoka, na nagpakilalang sila Hamari Azuma, Nei Okawamura, at Shushu Suruga ng 7th Squadron. Pasi Club na nga si Ate Pink ang buhok na tila may built-in na radar na at ineska ng buong paligid, at sinabing may mga kalaban sa gawing 6 at 9 o'clock nila. Nang malaman nito ni Kyoka ay iniutos nito sa mga dalaga na sila na bahala sa mga humahabol sa kanila habang siya naman ay sisiguraduhin daw muna ang kaligtasan ng binata at ilalayo sa mga kalaban. Bago maghiwa-hiwalay ay may pahabol na paalala na nga itong si Ate Green na sumunod nga lang daw sa mga utos itong binata nang masigurado ang kanyang kaligtasan, sabay labas ng kanyang pangmalakasang revolver na pinagraratrat na nga lahat ng nakasunod na kalaban sa kanila. Abat di rin nagpahuli si Ate Yellow na bigla na lamang lumaki at naging higanti, na lubos kinamangha na nga ni Yuki at sa lahat ng araw ng mga babae na nakatanggap ng kapangyarihan mula sa Peach na tanging tumutubo sa mato, ang Demon Defense Force nga raw ang Bukutangi na biniyayaan ng pangmalakasang kapangyarihan pagdating sa combat. Kalaunan ay nagawa na ng ang matalo nila Pink, Blue at Yellow ang mga halimaw na sa kanila ay humahabol, sabay tinugunan ng bata na kanilang nailigtas, at pinag-alala kong nakarating na raw ba ng ligtas ang kanilang commander na si Kyoka at ang binata sa kanilang dorm. Nang hinayang naman sila at di nga raw nila nakita na nakipaglaban ang kanilang kinakamanghaang commander, hanggang sa nagulat na nga sila nang magising ang bata na kanilang nailigtas na hinahanap ang nakakatandang kapatid nito. Samantala, paliwanag mode naman itong si ate Kyoka, na may tatlong alituntunin nga raw na dapat sundin ng sinumang biktima ng Mato Mishap. Una, stay put ka lang at maghintay sa rescue. Pangalawa, kapag namataan ang Shuki ay huwag bidabida at unahin ang kaligtasan ng sarili at tumakbo na parang wala ng bukas. Pangatlo, huwag madaldal at itikom lamang ang bibig. Natahimik na nga lang si Kuya Mo hanggang sa bigla na lamang sila natigilan nang may makitang bata na hinahabol ng isang Shuki. To the rescue na nga si Bibi Kyoka ngunit sa kasamaang palad ay nadale ang kanilang sinasakyang Shuki at may kabagalon. Kaya para mapigilan ang mga kalaban ay muling binunot ang kanyang espada at pinagwo-wash-wash ang kalaban. Abat di rin nagpahuli si Yuki at inagapan ang muntik ng Map Isaac na bata. Buti na lamang at naabutan sila ni Kyoka na siya nang anghamati sa kalaban. Sabay naglabas ng pangmalakasang barrier at medyo olot sila sa dami ng kalaban. Lubos na bahala na nga itong dalaga at okay lang daw sana kung mag-isa siyang mapuksa ng mga kalaban. Ngunit since may ibang tao siya na kasama ay kailangan niyang lumaban hanggang sa huli, sabay na pa flashback na nga at bakit daw sa kanya napunta ang inireklamo nitong abilidad niya, natampulan na nga ng tukso at pangmamaliit at kailanman daw ay di magiging supreme commander kahit anong gawin nito. Ngunit sa kabila nito ay ito na nga ang nagsilbing apoy sa naghuhumindik na dibdib ng ating bidang dalaga at ipapakita niya daw sa mga ito na magiging supreme commander siya kahit anong mangyari. Teka teka. Di ko pa nasusubukan gamitin ang kapangyarihan ko sa tao, pagmumuni-muni na nga ni Kyoka na napalingon sa ating poging bida. Hoy supot, ano pangalan mo? Tanong na nga nito kay Yuki. Agad nagpakilala naman ang binata sabay iminungkahi na nga ng dalaga na may kailangan daw siya subukan para magawa nilang makatakas sa sitwasyon nila. Sige-sige naman si Tanga at gagawin daw niya lahat makatulong lang at makaligtas sila. Hanggang sa mawala na nga ngiti nito nang sabihin ni Kyoka na simula ngayon ay slave na siya nito. Iminungkahi na nga nito sa bata na sa tabi na muna ito at magtakip ng metat manahimik, sabay pinahiga na nga ang binata bagamat natatarantat sinabi ng dalaga sa kanya na ipanglalaban siya sa mga halimaw. Mula sa malayo ay natanong na nga sila ng ibang miyembro ng 7th Squadron habang itong si Yuki naman ay di mapagtanto at tila instinct daw na gumalaw na lamang ang kanyang katawan ng ay lapit sa kanya ni Kyoka ang daliri nito. At nang dilaan niya nga ay bigla na lamang nag-activate ang isang spell na bomb alat na nga sa bida natin ng sandamakmak na kadena, at kilaw na ay nag-transform sa isang maladigimon na karakter, na lubos kinagulat na nga nilang lahat, maging ni Kyoka at di niya raw inakalang gagana ang kanyang kapangyarihan sa binata. Pasiklab club na nga itong si Yuki at binaysak lang ang mga kaharap na kalaban, piu piu dito, wash wash doon, nalubos na nga ni bibiko at pambihira raw ang lakas ni Yuki. Abat di rin talaga nagpahuli ang mga shukis at nagkumpola na nga para mas lumaki sila bilang sagot sa lakas na pinapakita nitong si Yuki, ngunit olots talaga sa kabila ng pangmalakasang mga ataki na ibinibere nito sa mga bida natin, na binaysak lamang siya at ginawang paputok. Nang matalo nga nila ito ay muli nang bumalik sa pagiging tao ang binata, na lubos nang hihihina. Commander, teresibat na tayo, ika na nga ni Ate Blue ngunit mauna na nga raw sila at may pag-uusapan pa raw sila ng binata, na umokay na nga lang din at umalis. Pinahanga mo ako boy, di ko akalain na ganoon ang magiging resulta, mukhang ang pagiging slave mo ay kailangan na nating gawing permanente, ika na nga sa kanya ni Bibikyoka, na kinataranta na nga ni Yuki at teka lang naman daw, sa gulat nga ng binata ay bigla na lamang siya hinalika ng cute-cute na dalaga, at sinabing yun daw pala ang gusto ng pabibing binata. Paliwanag na nga ni Kyoka na ito raw ang premyo ng kanyang abilidad, kung saan bilang kanyang master, ay obligasyon niya na reward ang kanyang slave, kada trabaho at task na natatapos nito ay sasba ito na nga ba sinasabi ko sana all na naman, hahaha. -ha -ha. Lubos na ang getag na nga lahat ng mga ngatog sa binata at nakaskor na nga ng kiss sa pagkadyos sa Diyos dalaga, at first time ng tanga na maka-experience nito. Di pa nga dito natapos at sinabi ni Kyoka na todo nag-effort daw kanina ang binata kaya tinanong kung nais pa nito ng isa pa, na agad kinataranta na nga ng supot nating bida at nagkaditulak-tulak na nga ang chicks na dalaga. Medyo nainis naman ang pa-blush-blush si ate at sinabing maging siya ay walang kontrol sa kanyang katawan at nararamdaman. Dahil ito nga raw ang kabayaran ng kanyang ability. Nakilaw na inilaplap na, na naman nga ang jackpot nating bidang paayaw-ayaw pero sinalo din naman lahat na hype ka. Wala nang na ang nagawa si Yuki kundi manigas sa kanyang kinahihigaan at tanggapin na lamang ang reward ng kanyang master abat parang dihado pa si kuya mo, haha. <laughs> Natulala na nga lang ang binata matapos ang mga pangyayari at di niya raw inakala na ang kanyang first kiss ay mangyayari sa mato. Habang itong si Kyoka naman ay nagkwento, na kahit isang Shuki lang daw ang makalusot sa Earth ay magreresulta na sa sandamakmak na kalamidad, kaya sinabi kay Yuki na todo-todo ang pagnanais niya na maging Supreme Commander ng mapuksa ang mga ito, dahil ang kasalukuyang Supreme Commander daw ay masyadong pabibi, at sa tulong nga raw nitong binata ay nakikita niyang posible na ito, sabay isiningit na nga na magtrabaho raw sa kanya itong si Yuki. Moment na nga ang binata at ang tanging mapagmamalaki niya lang raw ay ang kanyang housekeeping skills, ngunit sa gulat nito ay mas nagustuhan pa nga ng dalaga at sakto raw. Tsaka nakita daw ni Kyoka ang tapang na taglay ng binata ng iligtas nito ang bata kanina sa laban nila. Dito na nga napaisip si Yuki, na walang naghihintay sa kanyang kinabukasan sa kanilang mundo, kumpara sa Mato kung saan kaya niyang labanan ang mga Shuki kagaya kanina, at mapaghihiganti niya pangaraw ang kanyang ate kung nagkataon. Tsaka kang worth it naman daw at may mga pa sa kanya ang cute-cute na dalaga kaya omo o na nga ito sa huli. Matapos ang kanilang pag-uusap ay dinala na nga siya nito sa Demon Defense Force Dorm, kung saan nananatili ang mga dalaga. Huwag nga raw mag-alala ang binata at napapalibutan ito ng isang barrier, at simula raw ngayon ay dito na siya magtatrabaho. Pangising-isi na nga itong si Yuki at sa wakas daw miyembro na siya ng Demon Defense Force hanggang sa nagkagulata na nga sila nang sabihin ni Kyoka na simula ngayon ay caretaker na ng dorm ang binata. Uy teka teka lang, kala ko member nyo na ako, pagsingit na nga ng nagulat na binata. Ayon naman sa commander ay tuwing may laban ay slave niya ito, ngunit pag wala naman ay magiging caretaker ito ng buong dorm. Halo-halong reaksyon naman ang natanggap nito mula sa mga dalaga. Ngunit wala naman na sila nagawa at napagdesisyonan na nga ito ni Kyoka. Pero syempre sa like at subscribe kayo ang may magagawa mga idol, baka naman, salamat. May munting announcement po pala ako at sa mga sulido kung supporters dyan, may pag-giveaway ako ng 1K twice a month simula ngayon bilang ganti sa mga anime lovers na solid viewers ko dyan. Mechanics lang ay basta't nakalike, subscribe ka sa channel ko, at share mo any video ko more details soon sa upcoming videos ko kaya abang-abang lagi, nanood ka lang, may extra income ka pa, love you guys, mua!